What is up guys, it's Mervin Marara here mga Ripa Pips. May buntag sa inyo, another day and mag-vlog sa ta. Namin rin karon sa Sirao Garden diri sa Busay. Kauban ng mga friends and igagaw ni Jessica. Right, magabi sa inyo mga Ripa Pips sa gamayng flashback. Nato rin karon sa Mactan Airport kay sundo na to among mga bisita from Ligan City. So kung nangita mo wala diri si Jessica kay nasa sa balay. Nagandam siya og panihapon para sa mga bisita, of course para sa ko. So ato siya pangitaon guys. Hope you see you sa. Ay, ako na lang rin mangita. Back sa third time. So mo to siya guys. Kagabi naabot sila diri and karon amo silang itour kay as usual kung nami bisita from Iligan City, family, friends, relatives, change career among peg, tour guides ami. So na-timingan tari pa pag-ari diri kay ting buwak sa ilang mga tanom. And ayos kayo libot-libot diri og mag-take og pictures. Alright, and nasa dito. Basta picture na ta dira. So panagsa pod ri pa Pips, okay kayong mahilayo ato ang lawas nun sa kabiasnan. O ato ipaduol sa nature kay lami kayang pamati nga makasimot ta og presko kay hangin. Nga dili puro abog sa syudad ang atong masimutan. Montage. So, musta man yung... Good guys, tana. Video niya guys. Ako ang bugan. Musta yung pag-ari diri? Magang, okay kayo. So, manami diri sa Sirao Gardens, mga Ripa Pips. Next destination na punta. Let's go! So, Ripa Pips, nanata sa ito ang ikaduwang destination. Muna ang Temple of Leia. Nanata sa kilid-kilid. Bahala pag ika 1 million times ako kabalik-balik diri. Still, ma-amaze gapon ka sa lugar. Gabi ka chuy, gabi ka nindot. Isa ni sa mga legit ug solid kayo nga destination kumuturo mo diri sa Cebu. So, dol-dolan ni siya dikit-dikit na yung mga lugar nga magadtuan. First is katong ngayon sa Sirao. And to me, one ka vlog dito ganina sa Mountain View Park kay igor mi nangaon dito. Ni-proceed na rin mi diri. So, tara. Libot-libot sa lugar. I'll show you around with this montage. So man, legit ang lugar? Legit na. Lovely kayo ay. Yeah, nag-enjoy ra mo sa inyong laglaag diri. Kayo. Ito kayo backpack. Balik mo diri. Oh, balik yung ma. Hindi lang ibang sabay. Photoshoot ba? Okay kayo. Daghan kayo mo nice picture diri ba? Yeah. Fresh from Korea. Fresh from Japan. Sa amin na. What is up, Ripa Peeps? Na nakaroon sa ikatulong na destinasyon. Namin diri karon sa Taoist Temple. Hangakan nagdanan eh. Indeed, kapoy yung kayo maglaglaag no? Pero enjoy maghihapon. Labi nagkauban na yung mga friends, relatives, families. Enjoy yung kayo maglaglaag. Hanghap. So, saka sa amin dito sa taas. And, of course, picture sa tani. Kikita mo dyan ang picture. Walilain. So, tara na. Let's go!
Basta picture-picture na to dira. Okay kayo. Basta man yung experience sa diri sa Taos Temple. Sakit na po na mo ang bagtak. Oh my God, pamangal na steps. Hangat mo sigsaka wish diri. nga tuman. Ah, inyong mga wish yun na tuman. Makahurot og piso ang wishing well. Ilang piso mahurot, nagang piso pa. Mahurot pa imong wish, mahurot pa yung piso. So gabi yung sa taas. Pila ka piso na yung nakurot. Tuloy na nako. Tulo, 5. Kapuyay. Pero okay kayo. Okay, kaya. Sana po niya sa mga legit nga mga place dyan sa Cebu nga pwede niyo tuwan. So kung makabisit-visit po mo diri sa among dapit, share lang. Ani lang mo sa Taos Temple. Kung sa ka mga ipambisita pa na mga place, pwede kayo mamadto dito. Hangak. Oh, so diri sa gikan mo nilang yung machine well. Na. So katulad ko ng mga ma-shoot dira ang coins. Yeah. Matuman ko ng wish. I don't know kung sa atin nood pero siguro. Okay, foreigners dito guys. So, dili ra kita ang na-in love sa tong own nga mga places there sa Philippines. But of course, ang atong mga friends from different countries, makalingaw jud kayo ang lugar. Hangak man jud kayo. Mura kinahanglan na jud ta ma-exercise ug balik ani kay hingal naman kay isa ka dire. Alright, mga peeps, humanami diri sa Taos Temple. It's time to move sa mong next location, which is either sa 10,000 Roses or sa Mactan Shrine. So tara na, uban lang yung punta. What is up, Primo Peeps? It's me again, your friendly neighborhood tour guide. Nagabinaan na dyan tanong. Anyway, natakaroon diri sa Mactan Shrine di sa Lapu-Lapu. And this is the 4th destination sa atong yatuan karong adlaw, atong mga gala-gala. And kauban gyapon nato si Jessica, akong wife, yang cousin, o ang mga friends. And karon, let's enjoy the place lang. Oh, and by the way, kamo, of course. Salamat kayo sa pag-uban ka namo karong adlaw nga laglaag. And I guess muna ni ang last nga destination kay di na sure kung maapas pa ang 10,000 Roses. But anyway, let's just enjoy the place. And sa katuwa pa na kari dire, ako gyud pong pangitahan og malupit nga mga montage. So, tara, let's go. Montage time. Kay mga gipang kapoy og laag, so mga sa sa Sutupil. Dili lang yapunta sa Lapu-Lapu Shrine napit. Ay nalamig kay mga Sutupil dili nga mga pagkaunan. Tukil. Tukil. Kini. Pwede na 1 kini. Ilan ang kilo na? Pwede mo pakuha ng subo. Subaw. Mga lipay kay mga kaunan. Kainan na! Sa wakas, niabot na ang order. Mga na Diyos me, kay gutom na. Ang lagi yun nito. Aftermath. Kagang motor, ina 3rd Street. Solve na guys? Katong tricycle. Ah, kana. Solve na guys? Kana na. Solve na? Solve na? Okay, kaya. Rami kaya. May pagkuan, hindi masud ko pwede ko ito. Horot. Horot. Ang Sutupil. Ni. Much later. Mama win! Ay, kana. Katong bata ka. Katong sa mga Mga laagan, lapta na gabi. Yes. What's up, Mama Min? Hi. Ay, may gabi dira mga mananap. Si mananap ba? Wali yun. Ano mga ok-ok.
Gananan naman yung video. Hi sa inyo fans. Nakapalit naman. Ay! Tara ay. Nalain na lang kayo. Ano na lang. Mga taon-taon na dyan yung makabalik dire ba? Karon daghan na kay kabaguhan ning Mactan Shrine. Blue na ba? Simentado na ang place. Ay, nag-vlog mo na itong saan. Picture time na. So, mga to rin pa, Pips, no? Ginagawa mo. Lagi na lang sa Philippines. May itong mga pataon para uma. Nawala mo yung sulpa. So, mga to rin pa, Pips, no? Dili na siguro namong humanon namong day. Kay medyo kapoy na si Suroy-Suroy. Ugma na sad para sa day to ng mga laag, which is magtumi dito sa Simala. Gusto na mo ni Suroy ng mga bisita na mo. And kita-kita, gyapon tawag ma hope, maguban gyapon mo na mo. Umana ning video Alright, that is it for today. See you again tomorrow para sa next vlog, next day. Tara! The next morning. Good morning, Riva Peeps. Nakita kami sa dalawang advan ni Tunggala. So, boundary karoon para sa Simala. Balag lang ulan. Basta lag is life. Hope nga pabot sa Simala kung ulan. Check it. Balag. So, tara. Adala na sa bus. Dede, ito yung big Simala dahil. Dede. Dede, ito. Ano yun, kasi yung mga trip-trip ko dahil. Ay, sabong-sabong lang. Shade tape. Ay na rin, kumusta ang likod? Basta nga ng likod. Kumusta ang likod? Tulog kayo. Dede. Wala na yung ulan. Dede. Ay, shade tape. A little later. Hi, from Seoul, Iligan. Alright, Riva Peeps. Masaka na yung vlog sa Simala. Taas. Kami, waka atong tugbalik. Of course. So, motor yung pabibis na, finally. Nandiyan dito sa Simala. And worth it kayo ang pag-ari diri. It's been 5 years since the last time yung naka-anim diri. And daghan na ay kabaguan sa lugar. But still, it's best place. And mas okay kung makabisit mo diri kung naka-anim mo Cebu. Nakita niya. Wala na siya before. Mas ayos na kay karon. sulod sa Mount Mary Shrine sa Simala. And gikan mi ganina sa ubos kay nag-send off mi sa among mission. Sa mission box nila. And one of our reasons na
namin dire is ito, mag-rugby sa competition. The last time, 2015, ginangari mo dire, we did the same thing and most of our wishes kay Lebron. So we're so thankful for that. And this time na po, ibalik mi dire para mag-send off po sa competition. Ulan-ulan pagyapon sa gawas, ayos na kaya to dito. Kita kay ang whole view sa Simala Shrine. Tara, libutan na tayo dyan. Take me where you go when the sun goes down, like a lightning bolt. We will make a sound out in the dark where no one sees us. The electricity between us. Out of bounds, I can only be free. Out of bounds, if you're waiting for me. Out of. So mo to Republics, no? Humana namin din sa Simala. And mabalik namin sa syudad ng Cebu. Humana nga mo ang pag-ari diri. So let's proceed to another destination. I don't know kung makaato pa dito sa 10,000 Roses or dito sa mall na lang. Diretso para makapalit og mga souvenirs and pasalubong sa mga bisita na mo from Ligan City. So tara! So that is it for today's vlog mga Ripa Pim. Salamat kayo sa pagguban ka namo since kagahapon sa atong mga gala-gala na itong mga nakwatsa bisin nasa around Cebu. So diri na ako tapuson ni. Hanto sa sunod, magkita-kita na sa taha. Alright? Chill out! Peace!